Good morning. So, today is Tuesday. Huwag niyo nang pansinin yung butas ng damit ko. It's my rest day. And rest day din ni Annalyn. So, magluluto kami ng spaghetti ala Annalyn. Wow! So, eto po yung mga ingredients ng spaghetti. Of course, Filipino tayo. So, sweet style siya. Ayan. So, pinapakuluan muna yung spaghetti. Ano lang? Yung cook natin, hindi... Ayokong isara yung pinto kasi hindi siya makita. Tignan mo. What can you say? Hi to my vlog. We are cooking. Palanggana cooking. Para may silbi yung isa dito. Siyang maggagayat ng hotdogs and bologna. Native na lasa ng tsaka ito. Pero maliliit. Ang galing sa Ilocos. Tapos mamaya failed yung spaghetti. Sure! Ayan. So, since hindi ako marunong magluto, kami na lang ang mag-ano ng... Ano to? Spices. Sibuyas tsaka bawang. Tapos si Ana rin ang magluluto. So satisfying! Grabe na yan. Anak ko na nung nalusan. Ayan, so pati si Narian nakikigayat na rin dyan. Mas maganda kasi na habang bata sila, turuan na natin para pag lumaki at tumanda, lumaking may alam, di ba? Kaysa yung nakadepende lang lagi sa magulang. So, nakaset aside na yung pasta kasi luto na. Ngayon, magluluto naman tayo ng sauce. Para ba? Dito isa ang iluto. Next time, amo di cook tayo. Smile! Awisi.
Kapitbahay niyang gustong kon. Marites. Tambay lang po ako dito. Mahingita. I hope it tastes good. Ayan, pwede niyo po siyang lagyan ng ground pepper. Yung kamagkutsara na rin ang mamaganda. May trako. Alam niyo, mabibisig na ako! Dot-dot muna tayo habang naghihintay na maluto. Bara. Sinang baray. Okay, ikaw may take kami sa akin. Luto na ba? Gutom na ako, guys! So, judgment time. Char! Sarap. So today, we're gonna enjoy. So, this is it. Tikiman time. Pinapawisan na akong init. OMG. Kain po tayo, guys. Nasa nga lahat gabsuon na ako tindahan ni mama. Oh, excuse me. Ito. Kawisin. Oh, nariyan. Tay! Nay! Merinda! Nay, the birthday ya. Mawan ko lang tayo. Nakalagip kami lang nagluto. Thank you. Sige tay. Ayan, so busog na naman ang tiyan. At cheers tayo dyan. Thank you so much for watching, guys. Until next video. Ano po, baby at ani? Yak! Opa! Hello,